Rodrigo Roa Duterte. Matapang at may bakal na kamay para sa kriminalidad. Iyan ang imahe na katatak sa atin kapag nababanggit ang pangalan ni Pangulong Duterte. Sa unang 3 taon ng kanyang termino, ay masasabi natin na kahit papano ay may nangyari din namang mabubuting bagay dito sa ating bansa. Sa mga hindi nakakaalam na dapat ninyong malaman, inalis ng Administrasyong Duterte ang droga sa mga tao sa pamamagitan ng anti-drug operations at pag-aresto sa mga drug personality. Ayon sa datos, humigit kumulang 7,706 barangay ang nalinis sa droga, 4,800 na batang sangkot sa illegal drug activities ang nailigtas. 876 government workers ang inaresto at 633 den at clandestine laboratories ang nadismanto sa drug operations. Upang matulungan ang mga sumuko sa droga na baguhin ang kanilang buhay at talikuran ng illegal na droga, ang pamahalaan kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency ay nagtatag na 965 Balay Silangan Reformation Centers at 15 treatment at rehabilitation centers. Ang isa pa sa nagpatanyag kay Duterte ay ang kanyang proyekto na tinatawag na Build, Build, Build Project. Sa ilalim ng Build, Build, Build program ay pinahusay ng pamahalaan ang mga pangunahing infrastruktura ng bansa, tulad, kalsada, riles, urban mass transport, paliparan, daungan, at pinaayos din ang ilang mga syudad at mas pinaganda ang mga lungsod. Ang Department of Public Works and Highways ay nakapagtayo at nakapag-rehabilitate ng humigit kumulang 9,845 kilometro na mga kalsada, 2,709 na tulay, 4,536 flood mitigation structures, at 71,803 silid-aralan. Nakabuo din ang programa ng 4,199,288 na trabaho at tumulong na mabawasan ang unemployment rate sa 4.5%, ang pinakamababang rate mula noong 2005. Dahil sa nakakabilib na proyekto ni Pangulong Duterte, ay tinagurian ang kanyang termino bilang The Project of the Century. Ito ang maiiwang legacy ni Pangulong Duterte sa sambayan ng Pilipino.